Hello everyone, my name is Daryl and welcome to my channel Amazing DM World. If it is your first time to watch my video, don't forget to click the bell and subscribe. Here is my new video, so let's get started. Enjoy watching. Yan, ang lulutuin natin today is steamed na pampano. So, first is nilinis ko yung fish. So, tinanggal ko lahat ng laman sa loob. Then, yung hasang. Then, nalinis. Then, pagamit tayo ng onion and ginger. So, chinap ko siya ng mince. Ayan na. So, ready na yung ating isda at mga sangkap na gagamitin sa pag-steam. So, lalagyan natin ng salt and pepper yung fish. So, salt. Ayan, lagyan natin ng salt. Next is black pepper. Black pepper. Andito na yung magluluto si Madam Kulasa. Yan. So, hiniwa-hiwa niya muna. Hiwa-hiwa para manuot yung lasa sa loob ng fish. What about the onion? That's enough. So, palaki pa kami ng isda. Andyan. Ayun palang, maliit pa lang ng isda. Lulutuin mamaya ni Sheila yan. Ayun, nasa aquarium. So, yan. Lagyan niya ulit ng pepper. Big pepper yan. May soba ice yung isda. Ayan, so, yan. Maalat na yan. Ayan. Lalagyan nyo ng onion sa loob. Ayan, lagyan ng onion. Ginger pala yun. Ginger. So, lagyan ng onion sa loob. Palaman daw, sabi ni Madam. Ayan si Madam. Say hi, Madam. Ayan si Madam. Si Madam Kulasa. God bless you. Ayun, para malasa at matanggal yung lansa, kaya lalagyan natin ng onion and ginger sa loob ng fish. Ayan, na-murder na yung isda. So, after yung lagyan ng laman yung loob ng isda, mag-init na kayo ng tubig na pagsasalangan. Pag-steaman, so improvised siya kasi wala kaming steamer. Meron pero hindi namin nakuha sa warehouse. Social, diba? Naka-warehouse pa yung steamer. Tapos, yan na po yung ating fish. Yan. Pulang-pula yung mata ng isda. Kasi matagal, 3 days na siya sa ref. Yan ng olive oil. Yan. Yung olive oil. Para olive oil para mas healthy siya. So, lagyan natin ng olive oil. Ayan. Para hindi siya dry na dry yung fish, lagyan natin ng olive oil. So, ayan, kumukulo na siya. So, we'll wait till 15 to 30 minutes maybe. So, tignan nyo lang kung yung mata ng isda nag-pop out na. Kasi sabi nila pag lumabas na yung mata ng isda, maybe it's already cooked. So, we'll just wait for 15 to 30 minutes. So, pag nakikita niyang lumabas na ang mata, luto na siya. Paparampam, paparampam. So, while waiting for our food to cook, mag-snack muna tayo na daran.
It's chicken nugget and apple. Oh, what's that? Yung may apple fellow. Snack mo na tayo. Ayan, tapos na yung ating unang sinalang na isda. So, ayan na siya. Look at that guys. So yummy. Tapos ang bango-bango pa niya. Finished product natin. So yummy. Tikman na natin ang ating niluto. So, ito yung ating niluto. So, tikman natin. Yummy. Tikman mo na ah. Anong lasa? Sarap. Parang luto ni Gordon Ramsay. Or si Chef. Sino yung chef na? Oliver? Jamie Oliver. Jamie Oliver. Yan. Yan yung luto ni Jamie Oliver. Steamed fish. So, kain na tayo. Bye-bye. Thank you for watching.